Papasok na tayo sa aming mansyon. Facundo? Nasaan si Facundo at hindi niya tayo pinagbuksan ng pintuan? Uy, papuntang palasyo na to. Mali tayo. Ay, ang ganda ng palasyo. Okay. Sa kasalukuyan, nawawala po kami. Ang luwang kasi ng palasyo. Dito pala yun. Ayan. Welcome to Emirates Palace. This is the hotel entrance. Pwede ba? Ang alin? Bawal nga magkuha ng mga guest. Guest ako dito, kaya bawal mo ako dito. Wow. So this is the hotel lobby. Ayan. Ayan, puro ginto. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. And this is the ceiling. Oh, diba? Ang ganda. Wow! Maintingin ka. Ito naman yung ginto sa buhay ko. 君の虜になってしまえば This is our living room. Okay. Come and join me in our living room. Malambot. Ano to? Pinadeliver ko kasi from Emirates. Bagtit. Is sponsored from Emirates. Area where we receive our guests. Chareng. Bisyosa. Nagugutom ka na? Gutom na ako. Ayun, kainin mo yung mga ginto-ginto dyan. During weekdays, hindi sila mahigpit ng pagpasok dito sa Emirates Palace. Pwede yatang pumasok kahit sino, anytime. Pero pag Friday, mahigpit ang security nila. The hotel rooms. Look at the chandelier. Bongga. Ganda na. O yun yung may dates na mga puno-puno. Galing na tayo dyan nung kasama natin si Dayan. Hi, Dayan! We missed you here in Abu Dhabi, Dayan. Hi, Dayan! In UK. Para daw to sa 1,000 subscribers namin. So 1,000 dirhams din ang gagastusin natin. 1,000 dirhams. Yung kakainin at saka inumin namin ay may ginto. 1,000 dirhams. Sabi. Yung carpet nila, oh.
Lahat ng dadaanan mo, ganito. Ito yung patunay na ang Emirates Palace ang leading hotel dito sa Abu Dhabi. Trophy to. Mga trophy to, di ba? Trophies. See, dami nilang award. Dati, hindi ko alam kung until now, sabi nila meron kami dito yung nag-piano na lady. Parang every afternoon ata hanggang evening time, may nag-piano dito na babae. Siguro ngayon naka-off siya. So, kung gusto nyo magmuni-muni, join kayo dito during Fridays. Kasi walang ganong tao. Kami-kami nga lang eh. Ayan na. Ayan na yung babayaran mo ng pagkamahal-mahal. Ayan yung may ginto-ginto pa. Thank you, brother. Patingin yung ginto-ginto mo. Ay, oo nga, may ginto nga talaga siya. May 24 carat sa may ibabaw ng coffee niya. Yun o. Sight nyo, guys. Oh. Hindi ako, ba't tawa ka ng tawa? Gold talaga yan? Oo nga. Nakakain bang gold? Oo, mamatay ka daw dyan. Charot. Isang kape lang, 1,000 na. Then this is for me ice cream with gold sa top niya. Yan o. Yung 24 karat gold. Na nakabalot. This is camel milk, actually. First time kong makatikim ng camel milk. Nagtaki ka dito. Hindi ah. Nakapataki nga tati camel mo. Uy, hindi ah. Aman. Baka nga dito ako sa ginto magtae eh. Ginto talaga yan. Subukan natin kumain habang napapalibutan tayo ng mga ginto sa ating kapaligiran. Nangihinayang akong galawin. Ayokong galawin. Okay. Gusto kong iuwi na lang yung ginto. Tapos parang, nangihinayang ako sa babayaran ko. Ikaw ba magbabayad? Ako ay. Wala lang magbayad. Sarap. Sarap yung ginta. Oo, bayaran mo yung sa'yo, babayaran ko tong akin. So these goals are for the 1,000 subscribers in our YouTube channel. Uy, nanghihinayang siyang galawin. Look who's enjoying my ice cream. Nung bata kami, yung pinakahuli daw dito, kulangot, sabi. Yuck. Kahit magtanong ka sa amin, pag ito, pinakadulo, kulangot, kung nandito. Sino may sabi? Sabi nila. Kulang. Yung mga ginto sa itaas mo. Dugong. Kumikinang-kinang. Gold ba talaga? Oo. So kung ayaw mong maniwala, hindi ka naman nila pinipilit paniwalain. Nagkape na, may ice cream pa. May chocolate din kaya ito sa dulo. Wala. Dugong karod ko na. Dugong to chilas na dito. Tara? Tara na? Tara na. Tara na. Uy, hindi pa tayo nagbayad. Uy, gag.
Sabay ka pala. Opo muna. Hindi pala kami nagbabayad. Magbabayad na siya. Nakalimutan namin magbayad. Paalis na dapat kami. Bayad ka na, bilisan mo. Mayroon palang ganito dito. Jack Daniels. Pwede palang alak. Sir, how much just in case for the liquor? Almost like a glass, Yeah, per glass. like 80, starting 80 60. like this? Okay. Per bottle, small bottle only. Well, bottle, Or which one? This one? Which bottle? no, we give, this is the glass per. Is there any restriction? Yeah. Like I can take sometimes like this? Ah, This is our sale. this one. 30 ml here. 30 ml, Mm-hmm. almost 80 dirhams. This glass. This Like glass. liquor, whiskey, This one how much? Yeah, this is for, Ah, for whiskey. yeah. Ah, okay. Some mocktails glass here, cocktails glass, mocktail glass. That's why. Okay. Salamat po yan. Thank you. Tuloy kayo sa aming toilet. Tuloy kayo sa aming CR. Iihi lang, may ganito pa. Come. Hoy, Samahin niyo ako sa loob ng CR. Kailangan niyo makikimagin ko sa loob. Look. Ako saan? Nasaan daw? hindi ko alam. Ikaw yung nakipag-usap. So this is the toilet. Pati dito sa loob, may mga gold din. Yun naman, pati yung leaf, gold-plated. Lift kasi ang tawag sa elevator dito. 'Di ba sa Pinas? Bihira nating marinig yung word na lift. Lift is elevator. Where are we? So inside the hotel, may mga luxury stores din sila, like ito. May Rolex. Nakita niyo na ba yung necklace ni Rose sa Titanic? Ito siya. Charet! Ay, ito lang ang pinakamurang nakita ko. 10 dirham. Welcome to my shop. Free shop. Come. Take a look. Isang piraso is 55 dirham. So, sa peso, 787. 718.3. 700 isa. May mga shop. Inside the hotel, there's a barber shop din. Anong oras pagpukan yung phone? We're going outside. Sa akin, ito yung favorite spot ko dito sa Palace.
This is Etihad Tower. Now, it's Conrad Abu Dhabi. And that is Bab Al-Qasar Hotel. Dito sinut yung Fast and Furious. I-check nila kung yun ba talaga. Yes, guys. Dyan talaga yon. Ito naman yung isang panggulo. Yeah, dyan sinut yung Fast and Furious. This is outside the palace. It's my favorite. Such a big program. Napagod siya mag-ikot. Ito naman yung hardin ng palasyo. May sinasabi tong kasama ko. May sinasabi siya. Si Jeff lang malakas. Jeff lang malakas. Jeff ni Joyce ang malakas. Jeff ni Joyce Kasi ang malakas. recently, dito nag-propose yung dito nag-propose yung isang kaibigan namin. Jeff lang sa kalam. Si Jeff tsaka si Joyce. So, may nainggit. Charot. Nainggit. Si Jeff lang sa kalam. So, ito yung palabas na ng